The Philippines' first and only buy one take one grilled burger opens a new branch in Mabical, Floridablanca, Pampanga. Number one. Ngayon, ma-enjoy na rin ng mga taga Mabical ang sobrang sulit and affordable na grilled burgers anytime, any day. Dahil open sila 24 hours at available din sa GrabFood at Foodpanda. Eto at nakisaya kami sa mga pinakaunang customers na pumila sa bagong store nila. At dahil nga grilled ito, you get that smoky flavor with less oil compared sa mga fried. They also guarantee that they maintain the quality of their burgers dahil anytime na may ma-serve sa'yo na masasabi mong sunog, pwede mo yung ipapalit sa kanila. Yaman. At nakakatuwa pa na talagang affordable siya, so abot kaya ng lahat. Their prices start at 20 pesos dito sa mga singles na beef loaf, egg, and ham sandwiches. Sa mga buy one take one products naman, prices start at 45 pesos only. And then syempre, meron din itong nag-trending nila na footlong overload. At sa lahat naman ng burgers nila, pwede kang pumili kung barbecue sauce or ketchup and mayo. Meron din silang beef or chicken options plus mga Hungarian sausage or hotdog sandwiches. Nag-accept din sila ng bulk orders for meetings and special occasions. Plus, open sila for inquiry sa lahat ng interesadong magkaroon ng negosyo na patok sa masa. Baga burger, logo. Forever.